Guys, pagkatapos ng hugasin, para sa anak. Mix. Yan na. Galo ka? Rice cooker man? Ha? Rice cooker man sa din? Masinal ito.
Yo. Asa na yan o? Yan o. Dito tayo dito. Wala na. Sana. Ay, ito lang pikas na. May nagano, di ka bukas. Kaya ka bilis. Pwede naman ito.